samahan mo. Oo naman nito, sama na ugali. Samahan mo lang ako. Saan na naman? Diyan lang. Ayoko, may gagawin ko. Bili na. Ayoko, may gagawin Saglit ka. lang, promise. Ayoko. Bili na. Saglit lang ah. Paano kaya ako mag-hi kay May? Hi. Pangit. Hi, ako si... Hi, Jerome! Jerome, si May nga pala. May si Jerome. Hi. Sige na, upo na muna kayo. Mga napagod ata kayo eh. Upo na. Sige, alis na ako ah. Goodbye, lovers! High school ako nung pinakilala sa akin ng best friend kong si Jessa, si Jerome. Sabi ni Jessa ay matagal na daw akong gusto ni Jerome, kaya siya na daw ang kulay sa aming dalawa. Niligawan ako ni Jerome ng halos 5 buwan. Walang oras at araw na pinalampas si Jerome. Ulit dito, ulit doon, at magbabato ng corny na pick-up lines. Kaya nung August 20, 2006 ay bumigay ako. Binigay ko na ang matamis kong oo kay Jerome. Sa pagmamahal namin ni Jerome, nagbunga ito. Pinanindigan niya naman ang bata. Ngunit ang mga magulang ko ay tutol at gustong ipalaglag ang sanggol sa sinapupunan ko. Lumayas ako sa tahanan namin at tumira sa bahay ni na Jerome. Hoy, Ineng! Gumising ka na nga! Tanghaling tapat at tutulog ka pa din. Asan yung manggang ibinuro ko kagabi? Ako po yung kumain ng mangga kagabi, Nay. Pasensya na po, Nay. Pagod po kasi ako galing biyahe kagabi. At kumakalam na rin po yung sikmura ko. Tsaka sabi naman po ni Jerome, ayun na lang daw po kainin ko. Papalitan ko na lang po, Nay. Nay? Bakit? Anak ba kita? At paano mo nga papalitan? May gatas pa nga dyan sa labi mo. At tapos, may sanggol pa dyan sa sinapupunan mo. Hay nako, leche! Nung umalis ako sa amin, hindi ko naisip kung gaano pala kahirap makisama sa taong hindi mo lubusang kilala. Nagpakampante ako. Akala ko madali lang. Akala ko magkakasundo agad kami ng biyenan ko. Bawat sigaw, tiniis ko. Umaasang matatanggap. Pinili kong manahimik kaysa lumaban. Umiti ako kahit durog na ang loob ko. Araw-araw, binubuo ko ang sarili ko sa paniniwalang baka bukas maging sapat na ako. Pero dumating ang puntong hindi ko na kinaya. Sumuko ako. Mahal, nagpa-check up ako kanina. Tapos tinanong ni Doc kung okay daw ba yung paligid ko. Kasi napansin niya, may komplikasyon ng baby natin. Hindi daw normal ang heartbeat niya. Jerome, nagbabaka sakali lang ako kung pwede na sana tayong bumukod. Kasi nag-compute ako kanina. Meron naman na tayong sapat na ipon para makabukod. Huwag ka mag-alala. Gagawin ko ang mga hinihingin nyo ng baby natin. Hoy, babae! Yung anak mo doon, iyak ng iyak. Patahanin mo nga, nakakasuya. Teka lang, tapusin ko lang to. Nasagot ka pa? Teka lang, ano ba? Nasasaktan ako, ano ba? Halika nga rito. Halika nga dito. Aray ko, masakit ito. Ikaw! Pag inutusan ka, matuto ka sumunod. Napakarami mong sat-sat lagi. Patahanin mo na yan. Nabibighi na ako. Anak, huwag mong gagayahin ng papa mo paglaki mo, ha? Huwag kang mananakit ng kahit na sino. Kasi kahit gaano mo pa kamahal ang isang tao, kung totoo yun, hindi mo siya sasaktan.
Naguguluhan ako. Akala ko ba kakampi kita? Akala ko ba poprotektahan mo ko hanggang dulo? Akala ko ba aalagaan mo ko? Bakit bigla kang nagbago? Bakit parang ibang tao ka na? Bakit parang hindi na ikaw yung taong minahal ko? Kasi kada tama ng kamao mo sa mukha ko, ay dinaig mo pa ang taong nananakit ng asong ulol sa kanto. Hindi ko na mabilang ang mga pasa at sugat na inimarka mo sa katawan ko, Jerome. Hindi ko na din mabilang ang oras at araw ng paghihintay ko na magbabago ka. Kaya sa araw na to, Jerome, bibitawan na kita.